views and opinions expressed by the host and guests in this program do not necessarily reflect those of the company or its management. Viewer discretion is advised. Balitang balita, King Labuad Kapampangan. Kwentuda ring memalen emu dapat palampasan. Serbisyo publikong wasang-wasang. Digdo nakakabalen at gumising king katutuan. Uling abak na balen. Aking senang Agosto, abak na balen. Abak na, yung kakaibon talasuyo, Paulo G. Santos. Yapin po, yung gigising ka rin, yung kakatamon talatuki. Kumusta po kayo? San man panig na mundo, napapanood ho ang magagandang programa ng CLTV 36 News, mga kaibigan. At totoo, ikaw na nanonood, special coffee po kay kami. Special yung mga taga Central Luzon, syempre mga kaibigan, yung mga kwento ho nila, yapin po yung gagambulan miyan Aldoldo. Shoutout po kareta pong Oyan. Mrs. Ano ko? Babanchonde po ini pong sweldo dari pari ko. Oh, sweldo ngeni. Kumusta ako po? Shoutout dyan ho sa mga nag-aalmusal. Kumusta yung almusal niyo? Gaano kasarap yung almusal ninyo ngayon? Ano? Doon ho sa mga nakikinig ho sa atin dyan ho sa Bulacan. Oh. Kapag ikaw ayan, nag-aalmusal ka na may itlog, may longganisa, at yung kanin mo, yung hindi lang steam rice, ha? Singlene, pare resti. Aba, manyama nakabatal kanita, Chico Darako. Ay, naku mga kaibigan, mainit ho na diskusyon ho ngayon. Diyan ho sa Senado, yan hong usapin ng poverty threshold, mga kaibigan. Yun hong panukatan dyan ho sa mga mahihirap. Ano ba bagay na mahirap? Kayo yung magkomento dito ho sa ating puntalakayan at maya-maya, mga kaibigan, lalong-lalo na yung mga uring manggagawa. Reta puntala pagobra, na burimi pong, burimi pong konsultan kaya pong pisasabihan, nakabiyayan tamo, itang Aldoldo, kapag kakasakitan, saing-sing yan, baka nano mo solusyonan, paano itatapat ang iyong sweldo, ang iyong budget, diyan ho sa lumalaking gastusin ho natin sa pangangailangan natin. Reta pong manalbe, kaya kami, kaya katamo pong social media channel, nakikita ho ninyo. At doon ho sa mga nag-share at nagpapadala rin ho ng mga, serbisyo publiko tayo Aldoldo, bakit Paulo G? Yun hong mga naipapadala hong problema sa komunidad at kung minsan away pa nga, parin Josh. Dito sa Angeles City kagabi, viral ho ngayon mga kaibigan, yun hong may pangunot lang, kaya nagatang komprontasyon na mo balo na ninoy nga tsukeng matulid. Kasi nagmuna mo Josh, bibigyan natin ng linaw itong problemang ito, and then lately nakita natin, parang nagpapasori na sila dyan ho sa mga, syempre, na-skandalo ho yung tao Dyan ho sa isa hong restaurant sa Angeles City na ayun, nagpambuno, may gunutan la at ati na may dukduk, ati nang ginulisak, viral ho ngayon yan sa social media mga kaibigan at maya-maya, tignan natin kung yan ho ba ay nakapag-report, na-i-blatter ba yan pare resti dyan sa police station natin sa Angeles City? Pagkat dyan ho sa mga ganyan hong insidente, mga kaibigan, dahil lang naririnig natin, may scammer, naloko ako. Naku po, usong-uso ho ngayon yan. Kaya yung kapag ingatan, kareta pong kikatamong talatuki, Kuyang perfecto, maya pabak. Kapag ingatan, choy-choy, kapag ganitong nangyayari, marami ho ang pinapasok na ho yung iba't ibang business sa pamamagitan ho ng social media. At diyan magpo-post ka kung ano man ho yung diskarte mo. Nga lamang kapag hindi mo tiniyak ang iyong katransaksyon, ay mandurugas pala. Baka na balen. Hindi dyan ho nangyayari yan. Ultimo nga aso di ba? Yung mga bumibili ng may labasan, di ba? At yung tama kanyang report sinali at ati nung mag-post siya, mami sali ang aso. Mami sali ang animal, hanggang nagetang ating buyer, meron hong buyer na pumunta. May sasakyan pa. Sinakay yung aso hanggang dun sa sinasabing titignan lang, pinasama naman yung anak. Ang problema mga kaibigan, pinababa yung anak. Mag-antay-antay ka. Ayun, natangay ho yung aso.
Sus Mariosep, pada rening kaya katamo talatuki, nung nano-nano na yung mga palyari kaya ni po kaya katamo yan opo, retang manalbe kaya katamo at abroad. Opo, naiintindihan namin, yung mga nasa abroad yan. Umpisa pa lang ng programa mo, puro problema sinasabi mo, Paulo G. Dapat naman mapangiti mo naman kami. Shout out ho sa mga may mabubuting puso. Mabubuting puso, taas ang kamay ng mga mabubuting puso nakikinig ho sa atin na laging si Lord ang sinasabi. Ayun nagtataas ng kamay si kumari ko. Lahat naman ng hindi mabubuting puso, alam kaya nila na hindi sila mabuting puso. May ganyan Tabingin mo yung katabi mo. Hanggang kang kaopisina. Mayap ka ba puso? Kasi lagi tayo nagre-reflect sa atin pong mga ginagawa. Itang pakibaluan mo, itang kaya kasarili, taga ng darapat kang gusto. Palagi ako ang gyama ka na apangilagan mo itang pamangawang emayap. Reta pong emayap puso, nuko, magmuni-muni po kayo. Dapat maangadi kayo, ngararening kaya katamon talatuki. Ilyo pa pang Paulo Jing manyama ng kape, kabang makiramdam lari at siyo kanini. Parang di ko naririnig yung music kung sasarap-sarap pa, Lolo Ray. Tikman muna na ni Paulo G ang may sipa. Mga kaibigan, ang kape ni Paulo G, gumigising ho sa kanya araw-araw. Yung pait, mga kaibigan, talagang gigisingin ka. At totoo, maraming ganyan Yung pagka nagkakape, gusto nila tama-tama yung timpla. At totoo, mga kaibigan, kung pag-uusapan naman ho natin kung ano almusal ni Paulo G araw-araw, RMM Meat Shop, yes, lag mo sasarap-sarap, sasarap-sarap. Pakita mo nga, Diyos, yung sasarap-sarap natin na almusal. Ayan, mga kaibigan, RMM Meat Shop, may 20 store na ho dito ho sa ating pong bansa. At mga kaibigan, dito lang ho sa Pampanga naman. Bulgogi nga na, suka pangagas kanida, kumaring Rizalin. At yan naman ho yung mga cold cuts ho nila. At yung mga special ho na imported pa yan, galing Canada, galing Australia, yung kanilang Wagyu beef, paring Resty. Pagkasarap ho niyan, mga kaibigan, at dun ho sa kanilang mga processed meat. Magumpisa po kay longganisa, tosino, anggana po kay tapong karelang karelang siomay. Ustong yan, in-steam bare Resty, sulit na yung iyong almusal. Pagka naman mga kaibigan, naghahanap tayo ng mga baon ng mga bata, syempre gusto natin yung tipong lumalaban sa sustansya at nakasisiguro ka na yaan nandun sa premyadong pag-handle, di ba? Ana pa yung kuya kong Melchor na Perez, Paulo G. Nga na, yan. Rening problema tamo gembalan, dakala rin, rening kakatamong sasalubong king social media. At opo, maya pa, kakayadwangan dako po kareni pong balita, uling kayo muna man pong magkumpirma kay kami. Kayo rin ho ang nagkukumpirma ho sa amin gaano katoto ito hong ating pong mga kwento. Lalo-lalo na ho sa usapin ho ng, totoo bang napapakinabangan ito hong proyekto dyan ho sa pagsasaayos ho ng kalsada. Kasi yaan ho mga kaibigan, kung ating pong ibabalita, pinasinayaan na bukas makalawa mga kaibigan, yan ho yung nakikita ho natin problema. Diba? Kumikitid pala yun hong mga waterways, yung floodways dito ho sa atin hong rehiyon. At yan ho yung nagiging dahilan kung bakit meron tayong flash flood. Ayan, nagkakasapin-sapin na ho yung problema ho natin. At dun ho sa mga nakikinig ho sa amin, opo, serbisyo publiko muna ho tayo dito sa ating pong traffic update. Traffic update, ngayon pong Aldona ng Webes, traffic update ho tayo. Tingnan ho natin ang North Luzon Expressway. Kumusta ho yung mga lumuluwas dito ho sa ating pong probinsya. At gayon na rin ho yung mga patungo ho ng Metro Manila. Makikita ho ninyo ang live streaming ho ngayon ng NLEX Corporation. Mag-umpisa tamo puno ka rin. Yes, lag meaning kakatamong screen. Josh, Balintawak Toll Plaza, Valenzuela, Mindanao Toll Plaza, Mekawayan Interchange, hanggang na po kayo pong Bukawi Toll Plaza, San Fernando Interchange. Maluwalas, Paulo G. Masanting babiyahing Opo, wala po tayong nakikitang aberya sa traffic, mga kaibigan, at maaliwalas ang panahon. At habilin po ni Nanay, magdala pa rin po kayo ng payong dahil yung pong ating monitoring dito sa thunderstorm, pagkahugan nitong tag-ulan na yung thunderstorm, pare Resty, kumaring Ash, dumarating yan tuwing
o katanghalian o di naman ho kaya late afternoon. Shout out dito ho sa ating pong mga suki dyan ho sa Bataan. Ay, Paulo G, dito kapag umulan, hindi ordinaryong ulan dito yung thunderstorm sabi sa atin. O rata pong albugang po lugar, kaya ni po Pampanga 4th District, Insa-Insing da po. Paulo G, maya mo rin talaga ng pisabyan niya. Itang pamagsamas karening flood control. Sana bukas makadwa. Kaya yabi tayo po ganing programa Impun DPWH. At ho sa mga nakikinig ho sa amin na pati nga pong lapuken dalan, burira pong pakibaluan, ini pong kabilya na po ng panahon. Narito po ang report ng ating Weather Bureau. Happy Thursday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Ngayon pong kalagitnaan ng Agosto, asahan pa rin ang epekto ng mahinang habagat or southwest monsoon dito lamang po sa may northern Luzon at siyang nagdadala pa rin ng mga pag-ulan doon na minsan po ay malalakas. Samantala, base naman sa ating latest satellite animation, wala na po tayong namamataan na bagyo or low pressure area na papasok or malapit sa ating Philippine Area of Responsibility. And for the next 2 days, wala rin tayong aasahan na bagyo sa loob ng PAR. By today po, araw ng Thursday, asahan pa rin po ang makulimlim na panahon at mga pag-ulan dito sa may western section ng Northern Luzon, kabilang ng Ilocos Region, Batanes, and Babueng Group of Islands. Light to moderate rains with at times heavy rains po ang aasahan ngayong araw, kaya't mag-ingat pa rin sa mga posibleng pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala, sa natitirang bahagi naman ng Luzon, asahan pa rin ang fair weather conditions. Pag sinabi nating fair, wala naman tayong aasahan na tuloy-tuloy na malalakas na ulan at hangin. Asahan actually ang maaraw na umaga sa maraming parte po ng Luzon, kabilang na dyan ng Metro Manila hanggang sa tanghali na po yan. And then pagsapit po ng hapon hanggang gabi, bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan na siyang sinasamahan pa rin po ng mga pulu-pulo mga pagulan. Mataas ang tsansa ng mga localized thunderstorms natin dito sa may areas po ng Cagayan Valley, Cordillera Region, Central Luzon, hanggang dito po sa may Metro Manila, Rizal, and Northern Quezon, lalo na from around 2 to 6 p.m. At dahil fair weather tayo, asahan ng mainit na temperatura pagsapit ng tanghali sa maraming lugar sa Luzon. Pinakamaiinit pa rin sa may Cagayan and Isabela. Hanggang 35 degrees Celsius po ang ating air temperature. Asahan din between 33 to 34 degrees Celsius sa may Nueva Ecija, Tarlac, Pampanga, hanggang dito po sa may Metro Manila. Maximum temperature po yan. At dito naman sa may Cordillera Region, mananatiling malamig pa rin. Katulad sa Baguio, hanggang 22 degrees Celsius sa tanghali. Tuloy-tuloy ho ang ating serbisyo publiko. Alamin ho naman natin kung kumusta ang palitan ng ating pong datong, lalong-lalo na ho yung mga OFW. Sinusubaybayan ho itong amin pong, pamagaslag mi po karene pong maapilan pong currency. Patuloy ho na lumalaban ng piso, pare Resty. Isipin mo, mula sa 58 pesos nung nakalipas ho na panahon. Ngayon, 56.95 na ho itong palitan ng dolyar. At kakiyo mo naman po kakaluguran rin pong mapilan pang currency, kakaluguran, maniba po kayo ni pong palitan kay Lapad, Japanese yen, Hong Kong dollar, UAE dirham, Korean won, UK pound, Saudi rial, euro, Chinese yuan, waretang kay katamang talatugi magpa-shoutout kay Hong Kong. Ari Mark Roque, yung mga suki natin dyan sa Porac, retang paka-abroad ning akakit na lapura ni pong palitan na ning karelang pera, at least ngayon ni Baluyo po, nung nunya po anti, impong padala yung pera kareni pong kaya kayong susustentuan, kaya ni po kaya katamo bangsa. Abak na balen, narinig kaya katamo talatuki, Paulo G. Birimi nga balo, na ganap dyan naman sa aming, sa aming lugar na napapadalas talaga yung kawalan ng kuryente, power interruption. Sige, aslag mo na, Josh. Baka nitang retan kaya kataan talatuki, ngayon po nga abak. Apia dyan de po, nung nano po itang alandanom, wala bang tubig. Andyan ho sa inyong nakikita ngayon, mga kaibigan. Shout out, kareni pong Memalen, keni po Santa Cruz, Lubao. Alauna ho ng tanghali hanggang alas 4:30 ho ng hapon. May flashing activity ho ang Prime Water, Alaco, Pundanom. Habak na! Nabalen!
Dito naman ho sa area ng Barangay Tabon, Fernwood Subdivision, Kenny po, Mabalacat City, Pampanga. Alas 9 ho ng gabi hanggang alas 5 ho ng madaling araw. Ayan, sasalubungin ho ninyo ang Biyernes. Ala tubig, flashing activity ng Prime Water. Saan pa? O, Brentwood Subdivision, Mabalacat City, Pamuri po, Kakaluguran, 9 p.m. to 5 a.m. Habak na Balen. Abak na Balen! Dumako naman ho tayo sa mga mawawalan ng kuryente dito ho sa area ng siyudad ng San Fernando, portion ho ng Mercedes Village. Ayan, wala po kayong kuryente. Mamaya hong 8:30 na yan hanggang alas 12:30 ng tanghali. Abak na Balen! Abak na! Portion ho ng Aurea Subdivision, San Fernando, Pamurin, 8:30 to 12:30 p.m. Abak na Balen, Kalisangan. Ngara rin tala ito kita kanina. O, Norel pa. O, ita kakaluguran, nene, maya po, babaluta mo yung kabilyan na ning kikatamong pami bale-bale, lalo na nung sakali rugong ating kang malalakuan. Kung baka baya po yung alang kuryente, yung kapigagan na kanda kanini rin Manoras, yung mga rolling store, mga kaibigan. Pagka naririnig ho nila itong ating pong abiso sa publiko, ay sinusubaybayan yan eh. Sipin mo, ang trabaho niyan, hahango ng produkto, meat products dyan sa palengke. O, syempre, meron silang ilalagay dyan sa kanilang mga ref at saka freezer. Magkataon nga naman, na sakaling stretch, mga kaibigan, ng pati nga po niya po yung alam power, may sira ne kanini sa seli ng dara ko ne. Oras na pong manalbeke kami, kakaluguran. Huwag ho ninyong kakalimutan na mag-subscribe sa ating pong channel para updated ho kayo sa mga balitang-balita. At syempre, serbisyo publiko na aming pong pinagkakaloob araw-araw. May balik kayo po at sa aming pagbabalik. Narito na ho mga kaibigan, ibibigay namin ang mga maiit na balita dito sa Central Luzon. Abak na Balen! Anyang Marcalpa Farmlands, Kedi Pampanga. May giyang libangan daring anak akapampangan o maski na rin mga tuwa na mandakap lang insekto kaya rininguran. Kaybat, luto de ang kanan. Kanita, sobrala karakalketi. Ing pamandakap insekto taga nang maka-enjoy ampong exciting kasi makatok nang la underground. Bang kanitang arakap mula, kailangan may gamitan ng gamat mo. O, atin na kang idea kingamon nun ko. Ay wa, in kamaro o mole crickets. Kareng Kapampangan, considered ang delicacy. Dakala, patsekauran, ang pumabasahing gabun. King August, September. Keti Pampanga, ating papingbale na mag-celebrate Kamuro Festival, ing magalang. Manyaman taga ng mamangan exotic foods, lalo na't aliwaliwang luto, ing malyari mong gawan Kenny. Malyaring adobo, malyaring iyalo meking bringi, at niyayaliwa pa. Aliwaya taga na yung Kapampangan ikakabalit, atakman mo na ba yung kamaro? Nung halipa, subuknan mo uling siguradong metong mo yung sagdan mo. Kanyaman! Salubungan tayang marat naing masalang Aldo. Sa ganandalang maranon ring bunga na ningindong tibuan. Pakibaluan tala ring istorya at balitang balita aking Balen. Migising tana, tikdo tana, uling, Abak na Balen! Abak na Balen, Lunes hanggang Biyernes, alas 7:30 hanggang alas 8:30 ng Abak. CLTV 36, Pusong Bakabalen. Ngening kauran, makasadya nakakabalen. Abak na Balen! Patuloy ho ninyong nasusubaybayan ito pong ating pong live broadcast mula ho sa inyong digital TV, mga kaibigan, at sa ating pong mga social
media page. Ayan, naka-stream tayo sa YouTube. At syempre, mga nasa likod ng ating produksyon, ayun, no, kaway-kaway, yung ating mga, ayan, mga kaibigan, kasabahan ho natin dito ho sa ating pong pag-broadcast. Totoo. Oo, meron pong pag-uusapan, Paulo G, itong halaga ng ating pera. Ay, may nag-text kasi sa akin dito eh. Oh. Kung pag-uusapan yung halaga ng ating pera, yung ating sinusweldo, may tumatama ba sa laki ho ng gastos ho ngayon? Ay, mamaya-maya, pag-uusapan ho natin yan kasi mga kaibigan, mahalaga na kapag ho pinag-uusapan natin ho yung pagiging realistic ba? Dito ho sa ating pong mga hinaharap. Kasi mga kaibigan, kapag yun hong ating, yung mga anak, minulat mo dyan ho sa pagiging financially literate. Di ba? Pagka nabubuksan ho yan, kahit kumakain lang ho kayo, kayo ba mga anak, marunong ba kayong mag-ipon? Di ba ga? Ang buti ho nitong pag-uusapan natin no? Maya-maya mga kaibigan, maiintindihan din ho natin kung paano ho yung nagiging hakbang nito pong ating pong gobyerno sa kaparaanan na nagkakaroon po ng konsultasyon dyan ho sa usapin ho ng sweldo. Reta pong Manal Beke kami. Napapanood ko sa vlog Pangulo. Doon ho sa mga tinatanong yung mga pinupulsuhan yung mga kabataan, yung mga netizen. Tututukan ng mikropono. Ano yung ideal na sweldo mo kapag nandito ka sa Metro Manila? May naririnig ako, Maring Ash. 50,000? 30,000? Nagugulat ako. Hindi, kasi pagka nangupa ako ng bahay, ganito. Di ba? Depende yan sa lifestyle, doon ho sa mga nagtatanong ho sa atin, kumusta ho ang inyong kinakain? Lalong-lalo na ho yung mga, manyaman batad, pagka kasi Kapampangan, pagkakapampangan ng kumakain, kumpletong, minsan hindi lang isang ulam yan meron pang sabaw yan, may gulay, o di naman kayo, may karne, may gulay, di ba? May mga ganun hong kumakain, tapong manyaman bata, lang pong manyaman dila. Ay, nuko, pagkakaluguran. Taga ng, dita kaya po yung oras tamo, oras pisab yan tayo po yung kempong bagay na malapit sa sikmura. Ay, marami hong magre-react dyan. Dito naman ho sa atin pong sinusubaybayan ng mga balitang-balita sa Central Luzon. Oy, Nina po, Rene pong kakatamong balita. Balitang Balen, balitang Kapampangan. Lolo Ray. Ayan, dito ho sa atin pong binabantayan na kwentong politika. Opo, bagong alkalde ng Bamban Tarlac, nanumpa na. Balitang Balen, balitang Kapampangan. Kabalen naman nasan, panandamanda po mo rin po yung epekto na ning Bataan oil spill king karelang kabiyayan. Abak na Balen. Presyo ning kuryente king Espelapco. Mitasya. Abak na. Abak na Balen. Public consultation on minimum wage adjustment for private workers. Ikakasaho ng Dole RTWPB Region 3. Abak na Balen. Abak na. Paano ka lang gawing 6 na taon ang termino ng mga barangay at SK officials? Inihain na ho sa Kamara. Abak na Balen. Abak na Balen. Ulilan section ng 3rd Candaba Viaduct binuksan na ho sa mga motorista. Abak na Balen. Abak na Balen. Abak na. Narito na ho ang detalye ng mga nangungunang balita dito ho sa Central Luzon. Mga kaibigan, shoutout dito ho sa mga suki ho natin sa Tarlac. Saan man hong dako ho kayo dyan ho sa Tarlac. Lalo-lalo na yung mga suki natin sa Paniki. Ay, ito hong inyong kababayan, yung inyong kabalin. Maya-maya, uupo. At yung ating mga suki din ho dyan sa, Santa Clara. Parin Johnny. Ready suki tayong Manalbe mo naman po kaya ni po Guagua, Pampanga. Ay, nakala mo naman po rin. Ito hong ating pong balita, mga kaibigan, sa politika. Ito, nanumpa na ho bilang alkalde ng Bamban Tarlac si Councilor Eranio Timbang sa national headquarters pa ho ng Philippine National Police. Diyan ho sa Camp Crame, Quezon City. Kailan yan, Paulo G? Nito lang, Miyerkules, August 14. Siya ang pumalit ho sa nasibak sa pwesto na si Mayor Alice Go. Kasunod ho ng pagkakasangkot niya sa iligal na pogo sa naturang bayan. Ayon ho kay Interior Secretary Benjamin Benhor Abalos Jr., si Timbang ang pumalit kay Go dahil sinuspindi rin ho ng Office of the Ombudsman
si Vice Mayor Leonardo Anuncion na dapat sanay hahalili sa dating alkalde. Si Timbang ang bukod tangi umanong natira sa sangguniang bayan ng Bamban matapos ding suspindihin ho mga kaibigan ng ombudsman ang siyam pang konsehal dito. Kaugnay rin ho ng illegal na pogo. Tanging si Timbang lang din mga kaibigan ang may salungat na opinyon sa pagpapahintulot ng permit ng pogo sa bayan ho ng Bamban na naging dahilan ng kanyang absolution mula ho sa ombudsman ayon ho kay Secretary Abalos. The duties of my present position, and of all others that I may hereafter hold, and of all others that I may hereafter hold, under the Republic of the Philippines, that I will bear true faith and allegiance to the same, Resti, paano kaya yung local governance dyan sa Bamban? No? Iilan na lang sila. O, sino ngayon yung mga i-appoint kung sakali hong mula dyan ho sa mga administrative staff? Alam ko, pati sa department head, merong sinuspindi. Paano ngayon yung, ayan, may quorum pa ba dyan sa konseho, mga kaibigan? Ayan, yapi na yan. Nada, anyari ning Kapampangan po at talatugita mong pisasabyan, ini pong pulayin na po ng investigasyon kay Pogo, abak na balen, no, sakali pong makanyan. Sususpend yan dala po rin ng sangkot, kaya mo kaya bang Bamban Malyari yan, ada rin ng kakatamon talatuki. At dun ho sa mga suki naman ho natin, no, gusto natin kasama lahat, inclusive lahat dito sa ating balitaan. Shoutout kay Mayor Alice Go na hinahanap pa rin at dun ho sa kanya mga sympathizer na kahit Chinese daw ang maupo, Pangulo, sila pabor dahil napakabait daw talaga ni Mayor Alice Go. Totoo ba yung narinig kong yun? Sabi nitong mga nanonood sa atin. Opo, mga kaibigan, sa amin po nakalipas na coverage, ganun ho yung naririnig ho natin, no? O, reda po talato kiming magbancho mo naman king kabiyayan da po rin pong apektado ho ng oil spill, no? May sahurin ho ito sa malaking balita dito sa Central Luzon, mga kaibigan, na atin pong binabantayan. Halos sa paruminggo na po kasi kakaluguran, O kaya rin na pong nilbog ning Mount Terra Nova keng dagat asakop naman po ning Limay Bataan anya pong July 25 yan. Kasagsagan ho nitong habagat at na ito pong super typhoon na si Karina. Panandaman da kanu kakaluguran reng mapilang manasan king barangay San Jose, Gumi, Lubao, Pampanga. Ing epekto na po ning oil spill king Karelang Kapanintunan. Nga na pa yung koyang Nixon Chavez. O yan, pagramdaman tayo po. Kabiyayan Bikini, ko po asabing okay, uling magkasakit kay pumanasan ngayon. Maragulya pong epekto kay kami ing oil spill. Ulingi kami po kasi, kaya kami mo pong pagitanan ng Bataan, kaya kami barangay. Kaya po ing oil spill ang miras Bataan, miraras muna po kaya kami. Agpangpuging presidente ng San Jose Gumi Fisher Folks and Livelihood Organization ay kuya ko pong Nixon Chavez. Meritak no reng hararakap na pong asan at nala naman kanu baka pag tinda bandapura ni Bataan. Yung dati po namin kinukuhanan ng mga lugar na may isda, wala na po ngayon. Kaya po kasing konsignasyon na ning Urani, ala na po manyali. Pauli na po ng oil spill yan. Opo. Anya maragol pong maging apekto keng kabiyayan mi kasi kaya po makapagtinda. Ito, yan po yung sing-singda po rin yung manasan. Nung makarakap lang ano Diyos, ngeni, nakanukalupan ng dati, asariwa, no kanu halos sa pakinabangan. Kemburi na sabyan, taga ng mituran la. O, ano pa ya? Masakit niya di boss. Kasi kitang milyaring ka hindi nga kakuhaming paro, tambing lang mete, mabulok lang tambing. Po yung swala ng koyang Lauro Manuyag, yung manasan, at pamagmalino damo naman budeng manasan ng porempong opisyal na ning barangay, baka no nilog keng San Jose Gumi ing Olshin, uling, may kapangabit no mang kanong sabat, o reta pong ausandang oil spin booms. Kaya po king Gumi, pa po totally lilob. Mapuna mo po, may harangan. Pero nung po may harangan nito, lungob po kaya kami barangay. Kaya may nibatan na po kasi kay babo.
Sila pong mga bit ka rin na par for sure. Pare po kumarating oil spill kay ni Banda Pampanga. Abak na balen! Yan ho ang ating pong sinusubaybayan mga kaibigan. Bagamat na ito hong development, yun hong pag-siphon. Ito pong pamanyipsip, kita pong nilbog po Mount Terranova. May kapag-umpisano po kayo. At maya pa, babalo tamo naman po yun hong kwento ng pagbangon ng ating pong mga kababayan. Kasi isa ho sa, pinaka-problema ho nito, yung after effects na ba? Diba? O paano ho yung mga isda kasi pagpapaliwanag ho nitong mga eksperto. Ang isda, hindi naman pilmihan yan Diba? Sabihin natin, hindi pumasok yung oil sheen, hindi pumasok yung langis dito ho sa ating pong coastal area sa Pampanga. Paano naman ho yung mga isda? Na, ayan ho, mga obserbasyon ho nila, mabilis na mabulok. Pero, maigi rin ho, eksperto ho ang magsabi, hindi ho kung sino-sino, mga kaibigan, kung ano ho yung kalidad. Nito, itang integrity na po kasi ng pisabyan tamong, makadanula po ka-safe din. Ang po muna naman po yung pong mga hinahango ho na produkto dyan, na totoo, malaking industriya ho talaga ang tinamaan. Reda pong Manalbe, kaya kami shout out. At Paulo G, na yung pong pisasabihan tamong balita, burimi po nga balo nung makananuya po itang maging kapalaran lalo na reta pong impanintunan minamuro ko yung pamamayat kenda naman pong kuryente. Metong yamo naman po karening babansyon ming balita ini kakaluguran at siya dara kini salagi ka. Makiramdam ka o yung mga nakikinig sa atin na ang kanila hong intindihin sa kanilang pagbabudget. Paulo G, ay pagka sinabing budget ang pinag-uusapan, yung patentado, gamitan dito ang terminong patentado, yan kasama talaga sa malaking gugulin natin ano yan? Pare Resty, yung gastos natin, yung binabayad natin sa ating utilities, upa sa bahay, tubig, tsaka kuryente. Anong kwentong kuryente mo, Paulo G? Eto, makuryente na ko kanini, Pare Resty. Magtas siya pong singil kuryente. Ing-espelap ko para po gimbula na ning August. Abak na balen. Manyingil na pong mahigit 14 pesos para po ging overall electricity rate. Ating pong generation charge amigit 9 pesos per kilowatt hour. Raymond, Dimitri, ay Diyos ko po nga pong ginoon. Mita siya po ini kumpara keng 13 pesos and 81 centavos overall electricity rate. Siningil da po, anya pong bula na po ning Hulyo. Agpang po king espelap ko, kaya beya pang makokolekta ka rin generation charge. Areni ing 1/4 dareng pemit narang bill. Inya pong bula na ning June 2024. Abak na balen! Abak na! Yan ho ay panimula pa lamang ng ating mong mga mainit na balita dito sa Central Luzon. Sa aming pagbabalik mga kaibigan, atin na pong tatalakayin ang katotohanan ng buhay dyan ho sa konsultasyon na umuusad. Hinggil ho dito ho sa yung mga uring manggagawa. Marami ho yan mga uring manggagawa. Reda pong talapagobra. Kaya di po Central Luzon. Makiramdam kayo, pakabagya. Asula po rin yung kakatamong opisyal. Kaya ni pong Dole Region 3. Abak na balen!
Ina naman mo yung eme kibalo kim peka pamusong pamangan kayang mabilog ayato ameni batan kete syudad Angeles, Pampanga. Apin iniing metong karingsang kanong bakit ning Kapampangan, balo dararing sabla ang mga galing karas king pa magluto. O balo yun ako nano yung amanwan ko. Wa, isuka, yung Kapampangan's pride as sisig. Inyapang banuang 1732, agpangkang diksyonaryo ni Kasilang Fraile Berganyo, kanita de paamano ning sisig aburi ng sabyan is to snack on something sour. Anya naman bayo na pa may uso ng miyayaliwang versions na nini, ing metong kaning sinikat, ing sizzling sisig na ning Angeles. O rin ring sangkap bang kanita makapagluto ka ring sizzling sisig. Mantekilya, kalamunting, asin, betchin, larang inanis, deldak apaminta ning nang aatenan ning manok, sibuyas ang popang ning nang aligang babi. Sa kami igogo kaya binaningning nang aatenan ning manok. Bulos mo yung dakala sibuyas, kay ba't pulisan mo yung mantikilya yung kaya kang sizzling plate, tsaka may ibulus yung sisig. O, daramdaman mo ning sasalit sa tinuluto mo. Abak na balen, kareta pong kaya katamon talatugiya, manalbe kaya kami, retang balitang tutuna. Pakibaluan da, may nanggana ang karetang barangay official. Iyabo ining kwento tamo kakalaguran. Yun yung kwento ho sa politika. Di ho baga mga kaibigan, andyan ho budget call. O pagka ho ganung budget call mga kaibigan, yung iba't ibang mga debate dyan ho sa Kongreso, nabubuksan. Ano bang issue ho ngayon? Lalo na ho dyan ho sa ating pong mga suking barangay chairman at yung mga SK. Ito, makinig kayo dito ho sa ating pong balita. Posible nang madoble ang termino ng mga opisyal ho ng barangay at sangguniang kabataan sa bansa. Mula ho sa kasalukuyang 3 taon, plano na itong gawin na 6 na taon, mga kaibigan. Sa ilalim ho yan ng House Bill number 10747 o ito hong kung tawagin ay an act of setting the term of office of barangay and SK officials to 6 years. At ang naturang panukala mga kaibigan na inihain naman ho ni House Speaker Martin Romualdez. Kasama ho ang 6 na mambabatas, kabilang na ho si Deputy Speaker at 3rd District Representative ng Pampanga, si Congressman Aurelio Dong Gonzales Jr. Personal itong inanunsyo ho ni Romualdez sa harap ho ng punong barangay na dumalo naman ho saan? Paulo G, dyan ho sa National Congress 2024 na ginanap ho sa World Trade Center. Mga kaibigan, dyan ho sa area ho ng Pasay City. Nito lang hong nakalipas na Martes, August 13. Hangad umano ng House Speaker na magkaroon ho ng continuity sa mga programa at proyekto dyan ho sa barangay level. Pakinggan ho natin ang ating pong speaker. Layunan ng panukalang gawas ng kuing 6 na taon ang fixed term ng halalamang barangay officials. Sa ganitong paraan, makakaroon ng sapat na oras upang magplano at magpapatubad ng pangmatagalang programa para sa kaunlad ng inyong mga barangay. Out kay Kumari kong Carmela Punsalan, laban lang. Dito ho sa mga nakikinig ho sa atin, makatutulong din umano ang term extension para hindi maantala ho ang mga proyekto at serbisyo ng mga barangay at SK officials kapag may mga isyong elektoral. Anya, mahalaga ang gampanin ho ng mga opisyal ng barangay sa lipunan. Kaya naman po nakatitiyak umano sila na kapag naisabatas ho ito, ang panukala mga kaibigan ay malaki raw na maitutulong nito sa iba yung pag-unlad ng mga komunidad sa bansa. Matatanda na naganap ho noong Oktubre 2023 ang pinakahuling barangay at sangguniang kabataan elections at nakatakda naman pong gawin sa susunod. Kailan ba yan, Paulo G? 2025 na, Disyembre mga kaibigan. Ang eleksyon naman sa barangay. Ngunit may proposal na inihain ho upang ilipat. Kailan, Paulo G? October 2026 mga kaibigan. Sakaling aprubahan ho ang naturang panukala, nakatakda hong maganap sa October 2029 ang susunod ho na BSKE o ito hong BSK election.
Bukod ho sa pagpapalawig ho ng termino, isinusulong din ho ng Speaker ang pagkakaroon ho ng Social Security System o SSS membership para ho sa mga barangay officials. Kaniya na umano itong tinalakay kay Pangulong Bongbong Marcos. At dito ho sa presidente ng SSS na si Rolando Makasait. Anya, plano ng Kamara na magpa-aproba ho ng batas na magtatakda ho sa mga lokal na pamahalaan na maglaan ho ng pondo para sa SSS premium contribution ng mga barangay official. Sa ganitong paraan, mga kaibigan, hindi raw iisipin ng mga opisyal ang buwanang hulog sa SSS. Gagawa tayo ng batas. Ipapasok natin to sa isang Magna Carta para sa barangay officials para yung local governments ay magkukontribute sila maghulog na kada buwan para sa inyo para meron kayong lifetime pension. Samantala, hinikayat ng SSS ang lahat ng barangay officials na may unpaid loans na mag-apply na ho sa kanilang Conso Loan Program. Magbibigay daan ng naturang programa na mabayaran ho ang balanse ng kanilang principal loan sa susunod ho na 5 taon. Abak na balen! Dito ho sa mga nakikinig ho sa atin, na kayo ho ayan, nakangiti pagka pinag-uusapan ho yung ating pong mga barangay official. Shoutout sa mga barangay official na ginagawa ang kanilang tungkulin. Abak Nagpupuyat, Pangulo. Sila ay, oo, may pusong makabalin. Bakit, Paulo G, sinabi mong pusong makabalin? Malayo pa yung problema. Nakita nila, may bako yung kalsada. Kukusa yan. Bubuhat ng signage. Ilalagay. Talagang may pusong makabalin eh. Nakikita niya yung kabalin niya, hirap na hirap. Hirap na hirap. At totoo, dapat maisama doon sa listahan ng 4Ps. Ay, yan talaga hihilain yung DSWD o kaya yung social worker. Ito, isama mo sa listahan, deserving to. Ay, naku! Shoutout dyan ho sa mga mabubuting puso na nasa barangay. At totoo, hindi ho kamag-anak ang inilalagay sa tupad. Bakit ka tuwa? Tama, Paulo G. Yung AKAP, may AKAP ngayon eh. Programa ho ng DSWD. Shoutout dun ho sa mga barangay official na hindi ho sinisino. Hindi ho nangingimi na kapag kahudak, kailangan tulungan, tutulungan. At deserving yan. Naku, napakabuti ho ng ating pong komunidad. Kung sakaling yan hong mga programa ng gobyerno, alam niyo ho ba anong katotohanan nito, Kumaring Ash? Ang programa ng gobyerno, ang na-allocate na pondo para ho dyan ho sa ayuda, subsidy, para sa mga mahirap, pagkalaki, mahigit 500 bilyong piso. At ang gusto nilang i-address, mahigit 30 milyong pamilyang Pilipino. Tatama kaya naman yan? Yan ang tanong. Diba? Tatama naman ho kaya dyan ho sa mga nagsasabing mahirap na sila. Lalo-lalo na ho dun sa mga uring manggagawa na ayon, pinoproblema ho ito kanilang sweldo. Pagkakataon ho mga kaibigan na ating pong matalakay ng husto ito hong inaabot ho ng public consultations dito ho sa minimum wage adjustment for private workers na ikinakasaho ng DOLE, DOLE RTWPB. Kasama ho natin ngayon si Kuyang Kenneth Dilisa, ang OIC Board Secretary 4 o 6, mga kaibigan. OIC Board Secretary 6 ng DOLE. Magandang umaga po at abak na balen, sir. Salamat ho sa pagising ng umaga. Po, Sir Paolo. Kumusta po kayo? Ito po, abalang-abalan na, dahil sabi nga po, naikasa na namin yung mga activities na gaganapin sa ating pagre-review ng current wage structure ng ating pong region. Okay. Gusto naming malaman, itong base muna sa agenda. Pagka ba consultation yung ating inilalatag, sino-sino yung mga partisipante, at paano yung flow ng program para at least sabihin natin na comprehensive ito at lahat ay maririnig. Sa ating pong pagsasagawa ng mga public consultation, ito po yung activity kung saan tinitipon po natin yung ating social partners, ang government sector, ang private sector, both represented by the employers and workers group para po magbigay ng kanilang mga suggestion, inputs, saloobin na rin
para sa mga napipintong pag-review ng minimum wage dito sa ating region. Kayo na ho ang magsabi dito sa ating mga suki na ayan, uring manggagawa, Reta Punta Lapagobra, private. At naiintindihan natin kapag pinag-uusapan natin yung sweldo, diyan ang kwento, may kwenta. At tumatapat ba yung kwenta dito sa katotohanan ng buhay na pinagdadaanan ng marami po nating mga kababayan. Doon muna tayo sa hamon. Ano ba ang existing na sweldo ng pribadong sektor, yung mga manggagawa dito sa Central Luzon? At ano yung kasalukuyan dinidinig at yung huling apila noong nakalipas na panahon? Sa kasalukuyan po, epektibo pa rin ang ating Wage Order RB 324. Ang ating pong wage order na ito ay may 10 wage rates. Depende po kung saang probinsya o kung saang sektor kabilang ang isang enterprise. No? Yung po yung magiging basihan kung magkano po yung pinakamababang sahod na pwede niyang ibigay sa kanyang manggagawa. Ang pinaka-popular po dito yung minimum wage rate na 500 pesos dahil karamihan po sa ating mga manggagawa ay nagtatrabaho po doon sa tinatawag nating non-agri sector kung saan ang employer ay mayroong 10 o higit pang mga manggagawa. So ang existing ngayon na minimum wage, dyan sa gusto nyo hunin yung i-address, magkano bale? 500 pesos po yung pinakamataas natin na minimum wage rate ngayon sa Central Luzon. Okay. Per day po yun. Yung nakalipas na apila nitong labor groups, magkano? 150? 150, meron din po humihingi ng mahigit 1,000, iba-iba po yan. No? Meron din pong 750 pesos per day. Yun po yung kanilang hinihingi. Nung nakaraan pong sa petition po na amin na-receive sa Region 3. Sa aspeto ho nitong pagkonsulta ho natin sa ating pong mga uring manggagawa, napag-uusapan dyan yung inflation. Tama po. At ano ho yung naririnig ho ninyong mga kaparaanan nito pong DOLE para at least ma-reach out ho sa mga employer yung umento sa sahod na hinihingi ho nila? Tama po, no. Isa po ang inflation rate sa binabantayan natin. Tinatawag po namin yung socio-economic indicators. Kasama po dyan yung iba pang mga indicators. Actually, hindi lang po inflation kasi kahit na bumaba po yung inflation rate, sa huli po, titignan pa rin natin dyan yung Consumer Price Index na tinatawag. Yung CPI po kasi natin, pataas lang po ng pataas yan. Depende doon sa base year. Halimbawa po sa kasalukuyan, ang base year po natin ay 2018, yun po yung taon. Ibig sabihin yun yung 100% natin. Sa kasalukuyan po ngayon, sa pinakahuling datos po as of July 2024, ang CPI po natin ay nasa 130.1 na. Ibig pong sabihin nito, yung 100 pesos noon ay hindi na 100 pesos ngayon. Parang ganun po kasimple titignan yon. Ibig sabihin bumababa o nag-erode po yung value ng piso at kasabay po nito yung paghina ng kakayahan ng isang manggagawa na bilhin yung kanyang pangunahing pangangailangan sa araw-araw. Yung sa kanyang pangangailangan at kasama na rin po ang kanyang pamilya sa ating pong ang ating pong ginagamit dyan, yung 5 members of the family. Ito hong ina-address ho natin ng mga minimum wage earner, gaano ho kalaki ang bilang ho nila dito sa Central Luzon? Sa pinakahuling datos po ng PSA na aming pong nakita, ang minimum wage earners po ngayon sa Region 3, dito po sa Central Luzon, ay mahigit kumulang 736,000. No, ibig sabihin po nito, yung mga uring manggagawa na tumatanggap ng minimum wage sa pribadong sektor. Hindi po kasama dyan yung ibang, meron din po kasi tayong below the minimum. No? So sa minimum wage earners po natin, nasa 736,000. More than 736,000. Okay. Paano nyo tinatrato? Kasi mga kaibigan, ito, sa nagiging takbo na ho ng mundo ho natin ngayon, meron tayong tinatawag na social listening. May social media, na andyan naririnig mo yung netizen, andyan na personal mo nakakausap yung mga katrabaho mo, no? Kumbaga, ang apila ng taong bayan maging realistic tayo sa mga numero at kung ano yung hinaharap ng ating mga minimum wage earner. Kayo ho, anong obserbasyon ho ninyo dito sa sinusweldo ng mga minimum wage earner sa Central Luzon versus dito sa lumalaki hong presyo ng mga pangunahing bilihin?
Sa amin pong obserbasyon, no, ang minimum wage kasi, tatandaan po natin, sineset po yan for social protection. Yun po yung number one na layunin kung bakit tayo may minimum wage. Ibig sabihin kung may kakayahan naman po ang isang employer na magbigay ng mas mataas sa minimum wage, maaari po niyang ibigay yung mas mataas sa minimum wage. Sa datos din po natin, makikita din na karamihan naman din po na manggagawa sa Region 3 ay above the minimum. So, less than 50% po yung minimum wage earners natin sa mga nasa private sector. Ngayon sa mga social dialogues na ginagawa natin tulad ng mga public consultation, lalo na po yung public hearing, doon po natin makikita pa yung iba pang mga situationnaire sa loobin din ng mga both, actually hindi lang po manggagawa, pati din po yung ating mga mamumuhunan ng mga employers kung saan pe-present din po nila during the public consultation yung kanilang mga experiences, yung kanilang sitwasyon sa paghahanap buhay sa mga workers at sa mga employers naman po sa kanilang mga businesses. Pero dito ho sa konsultasyon at pag-uusapan ho yung lifestyle doon na lang, wag na tayong lalayo pa sa usapin na lang ho ng pagkain. Ano, sa pagkain mga kaibigan, pagkakausap mo ho yung si kumare, si pare, ay nuko, pinakamaragula gastos, sing panyaluag yung pamangan. At totoo, yan ang hindi dapat makompromiso sa loob ng pamilya kasi diyan na pag-uusapan din yung tamang nutrition mga kaibigan na kinukonsumo ho nito pong ating pong mga kababayan. No? At sa usapin ho nito, kapag ka ho naririnig ho natin yung daing ho nito pong ating mga minimum wage earner, no? Paano ho ba yung threshold ho natin? Diyan ho sa pag-compute ho natin ng minimum wage, no? Na realistic. Kumare, way back, yung pinakahuli, magkano ba yung umentong na ibigay sa Central Luzon? 40 pesos po yan. 40 pesos, okay. Ngayon ho, paano ho yung pagtrato ho natin dito? Sa pagtatalaga po ng minimum wage, meron po kaming ginagamit na computation din. Pero yun po ay hindi purely computation. So sabi nga natin sa minimum wage setting, isa siyang science at isa din siyang art. No? Yung doon sa art natin, yung social dialogue, pero meron din po kaming ginagamit na computation. Actually, ito ay recognized ng International Labour Organization kung saan nagbibigay tayo ng weight sa iba't ibang factor. Kasama po dyan yung poverty threshold at pina-factor in din natin kapag lumalagong ekonomiya. For example, nagtala ng 6.1 na growth sa Region 3 noong 2023, yung gross regional domestic product ay fina-factor in din po natin. Kasama din po pati yung average wages. So, yung pong mga indicators na yan ay binibigyan natin ng weight or timbang. So, depende po yan ngayon sa board kung alin yung mas papanigan nila. Tayo ba ilalapit muna sa poverty threshold, ilalayo ba natin siya, pero hindi natin masyadong pwedeng ilapit sa average wages, yung mga ganun po yung kanilang mga consideration. Pero ano ho yung pinakamabigat na weight? Kapag pinag-uusapan ho yung kung ano ho yung karampatan para hanggat maaari po, binabalanse po yan doon sa tatlo. No? Yung pong paglago ng ekonomiya ng isang rehiyon, yung poverty threshold, at yung pong average wages. Binibigyan po yan na normally, bibigyan yan po ng equal na weight. Alam niyo po makonsider yan. Alam niyo mga kaibigan, isa ho sa mga balitang-balita ho ngayon, mainit ho itong pagsala ng Senado dito ho sa nagiging pamantayan ho ng National Economic Development Authority o NEDA dito ho sa aspeto ng kanilang panukatan sa poverty threshold. At ang komento, ang kritiko, mga kaibigan, ang sinasabi, huwag pagtakpan ng gobyerno kung gaano karami yung mahihirap. At dun ho sa isang barometro, ayan, food poverty, yung threshold, mga kaibigan, i-quote ko lang, Sir Kenneth, itong salita ni Senator Grace po, pare Resti. Ang sabi, there are certain things that need to be constant, but there are certain things that have to be adjusted because when you compute poverty thresholds, mga kaibigan, using an odd number which is obviously not workable anymore. Kasi mga kaibigan, doon ho sa sinasabi, 60 pesos. Mga kaibigan, magkano yung computation doon? 20 pesos per meal. Hindi totoo yun, sabi ho ni Senadora Grace po. Yung poverty forecast ninyo, he's referring to Secretary Balisacan. 20 pesos per meal means your poverty forecast is not true, no?
Dito ho sa usapin ho nito pong, pagbabudget, lalong-lalo na pagkain. Ang daming nakaka-relate nito, sir, eh. Pagka, family of 5, yun hong Ibon Foundation, meron din ho siyang forecast at yung pong kritiko nila, minsan late na yung data. Saan nyo nakuha yan? Sa DOLE, paano yung pagkonsidera ninyo diyan sa mga usapin ng inflation at available data na inyong nagiging panukatan sa aumento sa sahod? Importante po yung data na binibigay sa amin ng PSA katulad po ng na i-share ng NEDA, no? Isa po 'yan sa aming tinitingnan, though hindi po kami eksperto doon sa pag-compute nila, pero nakadepende, malaking bagay po 'yan kasi 'yan po ay isa sa nagiging paraan namin upang kita ng tamang batayan sa pagtaas ng minimum wage. At least sa aming pong mandato, ang aming tinitingnan diyan, depende po sa kanilang ibibigay o na datos sa poverty threshold, ang pag-set po ng minimum wage dapat hindi siya bababa do sa poverty threshold. So, umaasa din po kami sa data na binibigay ng NEDA at ng PSA upang para sa amin ay maitalaga namin yung minimum wage na nararapat para sa mga manggagawa. Ako, salamat ho. Napaka-komprehensive ho nitong ating pong dialogue at opo mga kaibigan, ito hong kanila hong gustong mapagtagumpayan, maisama kayo. Lalo na yun hong mga minimum wage earner dito sa usapin na to. Kakalas lang ho kami dito ho sa amin pong digital TV, pero tuloy-tuloy ito hong ating pong panayam kay Sir Kenneth Nandole, mga kaibigan, sa usapin ho nito pong konsultasyon na itinutulak ho nila dito sa Region 3. Dahil po salamat kareta pong taladukimi keng digital TV. Abak na balen niya, ako pong kakain talasuyo ay Paulo G. Santos. Dakal po salamat, abak na. O kareta pong manalbe, kaya kami, opo, sundo tayo po yun pong kaya kadamong pamitalamita kang Sir Kenneth, kaya pong pisasabyan na konsultasyon da. Saan ho ba yung lokasyon nito pong mangyayaring konsultasyon at gano'n na ho ba karami yung nagsabing yes, pupunta kami at paano natin masasabi na tagumpay yung konsultasyon na naganap? So ongoing na po yung aming mga initiatives inviting yung ating mga stakeholders from both the employers and workers group. Kasi hindi pa po namin nabibilang kasi tuloy-tuloy po yung paglago niyan, but we're targeting na makapagpadala ng at least 150 na representatives from the private sector. At ang una po nating konsultasyon ay gaganapin sa training hall ng CDC Health and Sanitation Division dito po sa may Clark Freeport Zone, Pampanga. At ito po ay nakaschedule na sa Martes, August 20, sa ganap na alauna ng hapon. So inaasahan po natin ang pagdating na ating mga inibitahan kasi yung po yung magsasabi na magiging successful lamang po ito kapag well-represented ang bawat sektor doon sa ating public consultation. Though yung ating public consultation ay hindi po mandatory, by the way, ang mandatory po is the conduct of public hearing. Pero nakasanayan na po ng RTWPB 3 na bago po yung public hearing ay nagkakaroon na po ng konsultasyon. Ang importante po sa consultation, at least ma-represent po yung bawat sektor na maapektuhan whenever makapag-decide ang board na mag-issue ng bagong wage order sa taon na ito. Dito sa scenario building muna tayo. Meron na bang, pasensya ka na sir, alam mo naman pagka may media practitioner ang kasama mo, in advance gusto niya may scoop siya. Meron na bang matunog na numero o wala pa? Wala pa po. Yung po yung mahirap. Maari pong meron tayong mga haka-haka, baka parehas lang yan sa NCR, mga ganun, isipin din po na yan. O baka kaparehas lang last year. Pero sa ating nga pong pagtatalaga ng minimum wage, maaaring maapektuhan po yan, hindi lamang po ng mga socio-economic indicators, kundi po doon sa makakalap nating impormasyon during the public consultation at lalo na po doon sa gaganapin natin na public hearing. Sa inyo hong impormasyon, mga kaibigan, kayo po mga nakikinig ho sa amin sa social media, ang uri ho ng ekonomiya ng Central Luzon, ang mayorya, nasa service sector. Kaya ito ho, napakahalaga ho para ho sa kanila, itong bukas na usapin ho na to. At ano yung mga hamon? Panghuli na lang. Ano yung mga hamon na gusto nyong pakitunguhan? Kasi pagka employer ang kausap mo, sasabihin nila, paano kami magpapasahod ng mas malaki?
bumabangon pa lang kami. Hindi pa kami talaga tuluyang makabangon. Pero ito naman kontra dito sa sinasabi ho ng mga numero na sinasabi nila, gumaganda ang ekonomiya ng Pilipinas. Kayo ho, ano ho yung mga big challenge na kailangan hong ma-resolve dito ho sa konsultasyon ho na to? Tuwing may consultation tayo, Sir Paulo, at meron tayong mga public hearing, no? Taon-taon na po yan. Ang challenges talaga dyan, una, yung hilaan talaga ng both management and worker side. No? Since opposing interest po yan, hanggat maaari ang management ng mga employers gusto medyo mababa lang ibigay. Habang ang mga workers or yung ating mga labor groups ay humihingi ng mas malaki. Minsan sabi nila, lakihan pa natin para pag binawasan, konti mataas pa rin ang maibigay. Pero sabi nga po ng admin chairperson, yung balancing act po dyan, yun yung pinaka-importante. Ang pinaka-challenge po sa board ay yung ma-determine na yung minimum wage, pero sabi nga nakakalungkot kasi masasabi namin tama yung nagiging desisyon kapag nilabas yung wage order, parehas na hindi daw masaya. Even the economic expert, no, kasi kumuha din tayo ng mga eksperto na nag-aaral sa setting ng minimum wage at kino-commend nila yung pamamaraan na pag-set natin ng minimum wage dito sa Pilipinas na maaring i-replicate sa ibang bansa. Ang sabi nila, parang tug of war talaga yan. No? Kapag sinabi ng employer na masyadong mataas yung sahod, na yung aumento na ibinigay, at sinabi din ng workers na maliit yung ibinigay, yun yung senyales na naging tama yung decision ng board. Pero yung cycle nito, yearly, meron talagang consultation. O kakaiba ngayon yung strategy ng administrasyon na kasi ito, hindi naman huli lingid sa ating paniniwala, mga kaibigan, election season ho ngayon. Merong pabida effect. May nakikita natin sa Kongreso, ewan ko lang kung gaano sila kasinsero dyan ho sa kanila hong binabalangkas na batas. Pero yung konsultasyon, para higit na maunawaan lang ho ng ating mga kababayan, ito ho ba ay year-round na nangyayari? Yan ba? Kada 3 taon laang? Kasi kamakailan lang nagkaroon ng aumento sa sahod. O nakikita ninyo, kayo na ang nakakakita sa data na kailangan talagang taasan yung sweldo ng ating mga minimum wage earner. Sa ating pong batayang batas, ito pong RA 6727 na meron din pong kalakip na omnibus rules sa sa pagpapa-implement ng minimum wage review. Ang sinasabi po diyan, dapat yung pagseset o pagre-review ng minimum wage ay regular, predictable, and moderate. So, sa batas po na yan, nakalagay po diyan na hindi po natin pwedeng i-disturb o hindi po tayo maaaring mag-issue maliban na lamang sa mga katanggap-tanggap na sitwasyon na hindi tayo maaaring mag-issue ng panibagong minimum wage o maging epektibo ang isang panibagong wage order hanggat hindi po nare-reach yung anniversary ng current wage order. So, maaari po natin i-expect, kasi kung regular naman po yan, na halos taon-taon ay magkakaroon po talaga tayo ng review. Kahit na wala po tayong matanggap na petition, gaya po ngayon, nagsimula na po kami kahit wala pa po kami nare-receive na petition from interested parties dahil regular po ito. Bago po ma-reach yung anniversary, by the way, yung anniversary po ng current wage order ay October 16. Meron naman po tayong 60 days prior to that na maaari na po nating simulan. As long as hindi pa po tayo mag-i-issue ng epektibong bagong wage order bago po mag-October, isang taon yung ating current wage order. Marami po salamat sa komprehensibong pagtalakay dito sa usapin ho na to at maraming nakinabang at mag-participate ho kayo dito ho sa mangyayaring konsultasyon. Narinig ho natin si Kuyang Kenneth D. Lisa, ang OIC Board Secretary 6 ng DOLE, mga kaibigan. At dito ho sa mga nakikinig ho sa atin, mga kaibigan, makinig ka, makialam ka para yung kilos, yung pananalita, yung pag-comment, talagang nagiging pong may linamnam yung iyong mga buka ng bibig mo, lalo na ho kung yung concern ho ninyo, ito na, binibigyan ng pagkakataon para marinig. Dakal po salamat, karen kaya katamon talatuki, ako po yung kayong talasuyo ay Paulo G. Santos, ating pusong makabalen, abak na! Thank you, Sir Kenneth.